Techies! It's me again at Liz and welcome back again sa aking Liz Tech channel. So, andito naman tayo guys for another video, and in this video is hindi phone ang i-review natin kundi isang magandang smartwatch. And actually, nakita kong perfect mag-review din ng smartwatch ngayon kasi 'di ba usually lahat tayo nasa bahay lang and malaking tulong to sa atin. In this video guys, we're going to unbox and review Amazfit Xiaomi Bip Pro. So, eto siya sa aking kamay. And make sure to watch this video till the end kasi may importante akong announcement. Isang giveaway na naman guys. So, wag na nating patagalin pa ka-techies. Magsimula na tayo. So lately guys, na-realize ko kung gaano pala ka-useful ang smartwatch ngayon, lalo na sa ating situation na lagi lang tayo sa bahay. Siyempre mahalaga pala na may smartwatch kang monitor yung health mo. Pati sa fitness journey nyo guys, maganda kung meron kayong smartwatch. Kasi marami tong sports mode na pwede nyong gamitin while nag-exercise kayo ng mga favorite nyong mga exercise. Ayan. So, andito na nga yung box ng Amazfit Xiaomi Bip Pro. So, here, as we take this off, makikita nyo guys na, ayan, nandito na yung unit. And meron tayong mini box. At sa mini box nyo guys, nandito nakalagay yung manual. At dito naman sa other part of the box is meron tayong stationary charge. Ayan, ito siya. So far, yun na yung laman ng box guys. So, let's go on na sa relo. So, ito na po yung relo. Ang gaan lang po niya in fairness and color black po siya. Ang maganda dito is marami siyang ibang colors din. And ipapakita ko sa screen. Yan yung mga other colors niya guys. And super love it kasi marami silang available na other colors na magaganda rin na pagkapilian nyo. Ayan, so for me guys, my first impression about this smartwatch, first is ang gaan lang niya. And yung kanyang screen size is cute lang. Sakto lang. And I love its strap. Ayun. By the way, yung strap pala niya guys is replaceable. So, kung makikita nyo nga, nandito yung power button niya sa gilid right side. And may Amazfit na maliit lang na brand name sa baba, sa screen. And ito naman mga sensors niya sa likod. Very simple lang and very elegant. So, what is special ba about this smartwatch? Of course, iOS, Android na ito guys. And meron po siyang 1.43 inches screen display. And sa mga features na guys, maganda dito is water resistant na siya. May built-in mic na rin siya in fairness. Kasi meron nga siyang Alexa built-in. So, kaya ganun siya kaganda. And of course, glass na yung front niya and touch screen. Yung other pa na features niya guys is eto, meron siyang 60 plus sports modes. So, yun, makita niyo yung mga different sports modes niya. And isa na dyan is etong mga outdoor running, treadmill, walking, outdoor cycling, indoor cycling. So, ayan, maganda kasi ang daming pagkapilian. So, another thing na gusto ko dito guys is meron po siyang blood oxygen measurement. So, if you feel unwell or meron kayong mental stress or engaged kayo in intensive workouts such as marathons, gym sessions, so maganda kasi mamonitor nyo agad ang inyong blood oxygen level. Ito po malupit sa kanya kasi meron siyang 5 ATM water resistance. So, until 50 meters po kaya niya mag-survive underwater. So, ayun, makakamonitor ka pa rin ng inyong health conditions with this watch underwater. So, yun yung maganda sa kanya. Next is, meron din po siyang 24/7 heart rate monitoring. So, ma-monitor mo yung heart rate mo 24/7 guys. Kung, ayun, normal pa ba yung heart rate mo or sobra na ba? Ayan. So, ma-monitor nyo yan. And, of course, meron din siyang sleep quality monitoring na kung saan is ma-monitor nyo rin yung ilang oras ba yung natulog nyo or nakatulog ba kayo ng maayos. Ayan. Maganda sa mga, especially sa mga katulad kong kailangan kong malaman kung nakakatulog ba ako ng maayos kasi minsan, inaatake ako na aking insomnia. So, ayun, maganda. Nakakatulong yung sleep monitoring na to. Next is, meron siyang high precision GPS. So, maganda dito is exact talaga yung location. Say, for example, you're running outside. And another thing is, meron siyang PAA Health Assessment System. Or in other words, Health Evaluation System. Eto, ginagamit nila yung algorithm to transform complex information such as yung heart rate data mo, activity duration, and other health data into numerical values and
presents this data to users. Importante din yun na malaman natin kung ano na ba yung status at kung ano ang kailangan natin improve pa. Next is, meron din siyang 50 watch faces, guys. So, depende na yan sa inyo kung ano yung gusto nyong display sa inyong watch. Ay, papakita ko naman sa inyo dyan. And para makita yung other watch faces, guys, ay dapat nakakonect to, guys, sa Zepp app kasi nandun yun lahat. Pati yung mga other sports mode. So, through this app, guys, doon ma-enable nyo kung ano yung mga gusto nyo i-enable at ma-access dito sa mismong smartwatch na to. And sa battery life din, guys, good thing about this Amazfit Bip Pro is meron siyang long-lasting battery. In fact, naglalast po siya in 9 days. So, yan sa controls niya, guys. Again, meron siyang voice control, music control, meron siyang video recording, meron siyang pedometer, meron siyang sleep monitor, and music player. So, pwede ka na rin mag-play ng music through this smartwatch. So, yun na, guys. Yun yung mga features ni Amazfit Bip Pro. And nagustuhan ko nga dito, guys, is super gaan lang niya sa kamay. Very comfy lang talaga, parang wala akong sinuot na relo. Ganito po siya gaan. And diba, hanip na rin yung kanyang mga features and specifications. So, ayun, speaking of the price naman, eto pa, guys, ang nagustuhan ko sa kanya is affordable lang po siya. Imagine yung price po niya nito sa Shopee is 3,189 pesos na lang po siya. And sa Lazada naman po is 2,839 pesos na rin from, of course, the original price is 7,990. So, ang laking discount na yun, guys. So, ayan, i-visit nyo yung mga links nila. May Lazada link sila, may Shopee din sila, may Amazfit PH na Facebook page din sila. So, bisitahin nyo lang doon, guys. Kung gusto nyo malaman more information about this smartwatch and, of course, its prices. Napakasulit niyang smartwatch. Again, napakagaan lang po niya and minimal lang po siya. And diba, ang dami niyang cool features na pwede nyong ma-enjoy sa kanya. So, ayun, kung tatanungin nyo kung worth it, very worth it po siya, guys, sa kanyang price. So, ayun na, guys, kung gusto nyo mag-purchase nito, ibibigay ko yung links sa description box. And ayun, guys, dito na nga yung aking pinangakong special announcement. Yes po, meron po akong announcement, and this announcement is magpapag-giveaway po ako ng isang Amazfit Bip Pro para po sa inyo, guys. Ayan. So, sa mga nangangarap magkaroon nito, this is your chance. Join na kayo sa giveaway na to. Yung mechanics po, guys, all you have to do is first subscribe to my YouTube channel and follow my FB page, LazTech. And of course, follow nyo rin ang Amazfit PH sa Facebook page. Then next is i-share nyo tong video na to sa inyong social media at dapat naka-public po siya, guys. And ilagay nyo na rin yung inyong mga Facebook ID sa comment section para madali na lang namin kayong malocate. So, yun lang. First, again, subscribe to my YouTube channel, follow my FB page, LazTech, and follow Amazfit PH sa Facebook page nila. And i-share nyo ang video na to sa inyong social media like Facebook, and dapat naka-public po siya. So, yun lang. Very easy lang po yung mechanics. So, i-announce ko yung winners sa social media ko na rin. So, ayun lang. Maraming po salamat ka, Techies, sa panonood na aking video. I hope na-enjoy din yung video na to. Don't forget to like, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. See you again sa my next video, and bye!